Mahigit 100 milyong pisong halaga ng umano'y shabu ang nasamsam sa inabandonang sasakyan sa Parañaque. Saksi, si Emil Sumangil. Pasado alas 2 ng hapon kahapon, nang humimpil sa kabaan ng Quirino Avenue sa Barangay Tambo, Parañaque, ang utility vehicle na ito. Bumukas ang pintuan at nagbadaling buaba ang driver saka tumakbo papalayo ng sasakyan. Humahangos pa rin siyang sumuot sa looban hanggang hindi na siya nahagip ng CCTV. Ang abandonadong sasakyan, itinawag ng mga residente sa pulisya mag-aala sa 6 kagabi. Nagtataka rin kami kasi nakaharang dyan sa ano, pedestrian. Bali, nung tumagal na masyado na mga mag-alas 5 na, hindi pa rin natanggal, nag-usap-usap na yung mga traffic na baka iba na to. Nakatanggap kami ng tawag na may abandoned vehicle. Tingin namin, bukas yung mga ano niya, yung pintuan niya. Then nag-review kami ng CCTV, tumatakbo yung driver. Nambuksan ng mga pulis ang sasakyan. Nag-conduct po kami ng processing ng dito sa sasakyan po. And then nag-leave po kami ng fingerprint. And then nung upon searching, sir, is nakakita na kami ng suspected drugs. 27 teabag na naglalaman ng hinihinalang shabu ang tumambad sa mga otoridad. Ayon sa Parañaque Police, nasa 27 kilos o mahigit 143 million pesos ang street value nito. Kahit tulad po doon sa mga nare-recover ng other police drug unit natin na nakabalot po sa mga Chinese character na teabags. May impormasyon na ang pulisya kung kanino posibleng nakapangalan ang sasakyan. Doon sa nakuha natin registration sa lobby mismo ng sasakyan, tama naman po yung plaka na nakakabit doon sa Innova. Pati po yung pag-verification natin sa initially sa LTO, tama rin. Pero hindi na muna nila ito pinangalanan. Pati na ang misteryosong driver na nag-abandona ng sasakyang may illegal na droga. Siguro may katransaksyon dito sa tramo or may kinuhanan siya mismo dito sa Parañaque. So hindi na siya nakalabas. Kasi hindi lang po motor ang chinecheck natin ngayon. Even doon sa mga heavily tinted na sasakyan. Para sa GMA Integrated News, ako si Emil Sumangil ang inyong saksi.